yung Ford Escape natin mga boss, kasi hard starting siya, tagal lumandar. Tapos pag tumatakbo, pag nag-drive namamatay, parang nakukulangan ng gas. Kaya pagpalitan ng fuel filter ay fuel pump. Parang order natin sa Lazada. Bali, tanggalin natin dito yung upuan. Ito, bali na natin yung upuan. Ito, tanggalin natin dito. Ito na guys, yung fuel pump. Palitan ng fuel pump ang Ford Escape. Ito yun. Dito magtanggal ng ano, sikotin mo lang to, ikot. Wala kang special tools. Ikot na yan. Kaya hard starting siya boss. Ito tatanggal. Yung tatanggal no. Yan yung return nya. Kasi nung una niragbian lang, ano lang yan, may tiban. So tatanggal pa rin. Ito yung nabili natin. Ito yung luma. Kasi yung ano, itong dahil lang kaya nag-start yung tatanggal. Ito. Yan. Sa return. Yung pressure pump regulator. Ito yung bago natin. Bali, babalik na natin. Gagabit natin yung isa. Nagabit na natin bago. Okay na boss. Ito yung mga lock lang, sikotin mo lang dito sa gilid. Yan, kabila niyan. Tapos i-atras mo to. Okay na yan. Testing natin mamaya. Okay na. Ganda na natin yan. Yan, nakabit na natin yung fuel pump. Subukan natin pandarin. Kailangan natin ng dalawang on kasi bagong palit yung fuel pump. Yan, umandar na siya. Natin ulit patayin, tapos start. Yun, okay na. Yung fuel pump ang sira.